Hi guys, good afternoon. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I'm going to give you a house tour sa nirerentahan naming bahay dito sa Palmerston North, New Zealand. So we are actually paying 340 New Zealand dollars per week. So magsa-start tayo dito sa aming garage. Char. Ayan, dyan nakapark yung car namin. And then, so pasok tayo. So, pagkapasok mo, ayan, merong rug, char. And, ayan, living room na siya agad. At saka, dining table at saka living room. So, ayan. So, ito yung, of course, dining table namin. So, nilagyan lang namin siya ng cover para hindi siya masira agad. Dito naka-store yung, sapatos. Yung bag ko na ginagamit ko sa work. Ayan. Meron tayong malaking mirror dito. Hi! And sa living room, ayan, meron akong malaking chair dito. At yan, pang sa paa, diba? At ito naman is, meron akong blanket lang dito in case malamig. Ayan, makakapag, cover. Ayan, sofa. At meron akong mga picture frames dito. Yan, mga photos namin sa wedding namin. Ayan, these are my bridesmaids. Mga groomsmen. Sila mama, papa sa side ni Mark and my family here. Ayan. And dito sa kabila naman is yung sa prenup photos namin sa Lavey, Parisian. Ayan, sa Cebu. Ayan, pag nakaupo ako dito, ayan, dito ako numupo, nagwa-watch ng TV. So, ayan yung TV namin. At, dito sa baba, meron pa siyang, guys, sa laptop namin. Ayan. Kasi para kami sa Netflix. Kasi, hindi pa kami nakabili ng Chromecast, yung direct na sana siya sa TV. Hindi pa kami nakabili nun. Ito yung cabinet namin. Meron siyang, dito, M. Love R. Mark Love Rosalie. Dito, may Vicks. Ayan, yung mga guys, yung sa pamahiin, diba, na dapat may bigas pag bagong transfer, may coins, may salt, may sugar, at saka may coins pa dyan sa nung wedding namin. This one naman is, to siya guys, perfume. I'll open it. Ayan. Perfume siya. Ayan. Ayan. Dito sana yan siya sa center table. Dito sana yan siya. Pero kasi nakakasagabal siya sa pag manunood kami ng TV. So, kaya nilagay na lang namin siya dyan. Ayan. Dito tayo sa kabila. Meron din pang frame dito. This is yung pumunta kami sa Palawan. Ayan. This is name ng island doon na merong mga zebra at giraffe. At ito naman, yung sa lake, falls nila. Nakalimutan ko na yung name kasi matagal na yun, 2018. Okay, tapos na tayo dito. Yan. Maliit lang siya guys, pero okay na siya sa aming dalawa ni Mark. Yan. So, we'll go here. Dito naman is yung kitchen namin. Ayan, kitchen namin. At laundry area. So, nandito na yung washing machine namin. Ayan. Yes, ang stove with oven. Stove and oven. Basta, stove. Yung oven. Mga utensils, ayan. Dito naman is, yung nagpapaano ako defrost ako ng meat. At ito naman is pusit. So, i-adobo ko yan mamaya. And ang yung baboy, i-marinate ko. So, ayan, rice. Rice is life. Meron pa doon. Meron pang rice doon. And,
Eto, dito naman, kasi nag-ready kami, diba guys? Kasi lockdown na kami dito. So, as much as possible, talagang nag-prepare kami para hindi na kami maglalabas-labas para mag-grocery. Para din maiwasan na mag-spread yung infection. So, we are advised to stay home. And then, only essential workers are allowed to go out. Or if you wanna go for a walk, okay lang naman. Pag ano lang, within the neighborhood lang. At please, ano lang siya, maintain or keep your distance at least 2 meters away. So, of course, proper hygiene din. So, ito yung ano namin, mga pinrepair na namin. So, mga dito, mga suka patis, yung mga ganyan. Dito naman is yung mga dilata, yung mga spam, tuna, ayan, mga sardinas. Ito, mga biscuits, oats, and ayan, mga chicheria. Dito, mga spaghetti, noodles, and munggos. Munggo, ayan, munggo. Yan, kasi maliit lang siya yung bahay namin guys. Dito na din kami maglalaba. Yan. Dito yung washing machine. Ayan, wala kaming dryer. So, dun lang kami naano namin guys. Anong tawag nun? Ayan, hinahalay. Sa Bisaya. Ayan. Yun yung mga laundry namin. And this is mga rubbish namin. Mga garbage na non-biodegradable. Ayan, dyan siya. At ito yun naman is yung mga general rubbish na. Ayan. Yung rice cooker namin. And dito guys, meron pag naka-store din dito na mga, uy, may beer pa. Mga spam, noodles. Parang ito is pancake. And mga chicheria din. Ayan. So, i-tutor din ko kayo sa maliit namin na fridge. So, sa ref namin. Thank you so much pala sa Casquejo family kasi binigay nila to sa amin guys. Kasi nasira kasi yung old na fridge namin. So, binigyan nila kami nito. Yay! Thank you so much, Casquejo family. So, nakasave talaga kami ng pera kasi mahal din pag bumili ka ng brand new or kahit second hand na fridge, mahal din siya. So, salamat po. Salamat. Ayan. So, yan. Merong mga ano talaga, no? Ref magnets. Yan. Ref magnets. So, yung ref namin, may fresh milk, mga cake, ladies choice, ayan, itlog, beer, fruits here, apple and orange, chocolates, cheese, beer. Beer is life. Dito naman is mga frozen. Yung mga meats, bacon, tocino, longganisa, ayan, ice cream. So, I think tapos na tayo dito. So, pasok na tayo sa bathroom. Toilet naman, sa toilet. So, meron kami isang toilet dito. At may shower din siya. Yan, shower. Hello. Yan. Tapos, dito na tayo sa ano namin guys, sa bedroom namin. So, meron siyang 2 bedrooms. So, ang isa, kinonvert namin into computer room. At parang caveman ni Mark na dun siya magsistay kung ayan, gusto niyang mapag-isa. Charot. So, pero ito ngayon, ito yung bedroom namin. Dito kami 2 natutulog. So, yan yung bed namin. Yan. Ayan. Ano siya guys, king size bed kasi malalaki kami. Mga malalaki kami. So, kaya king size bed. Ayan. Yung wardrobe ko, yung cabinet ko, yung mga gamit ko dito siya. Yan, tapos si Mark, doon siya sa kabilang kwarto yung mga gamit niya para mga puno. Tapos dito guys, natutulog kasi si Mark. Ayan, natutulog siya. Pero ayan yung computer room niya. Siya naglalaro ng online games.
close natin guys. Huwag kayong maingay kasi natutulog siya. So, ayan lang yung vlog natin today, guys. Kasi gusto ko lang mag-vlog kasi wala akong magawa para may, maaliw ko yung sarili ko kasi, diba, lockdown kami dito. At, ayan, para mag-edit ako nito after. Baka tomorrow ko na to siya ma-upload. Ayan. So, guys, yun na po yung vlog natin ngayon. Ayan, thank you so much sa pagpanood ng aking vlog today. And I hope po na nag-enjoy kayo. Please, don't forget to subscribe, guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe by clicking that red button below. Ayan. Maraming salamat, guys. God bless!